Annyeonghaseyo, kumusta na mo mga kaleng? Tanga kay kognaw diri. Tara kay mamainit tali niyo. Kay bored na kayo niya. Manginom tani niyo. Manginom tanyog katas para mo tubo pata. Manginom tagatas para mo tubo patali niyo. Kay kapoy na kayo putot permente. Karon tuduan ko ninyo kung unsa na ko pag kaneng tuduan ta mo kung unsa magtingog og lahi-lahi tingog. Tanga na kog naong dayoy. Budlat kay kog mata. Kumusta na mo? Mayong hapon ninyo. Di na tamo tubo mo mukha na tag orange. Itlog mo mo na orange. Itlog mo man orange. Hi, shout out mga kapamilya kay mukhaon takaron og orange. Doon, napay dahon ba yun? Napay dahon ang orange. Gitang-tang ako dito sa kawas. Press 1. I would like to thank everyone that are living right now. I will be selling this for only 150 pesos. This is came from a very fine ingredient of the orange, and this orange is only 150. It has a lot of antioxidants, anti-rabies, anti-tetanus kind of orange. If you have this orange, it's very, very delicious. I will be selling it to you for only 150. If you have 150, I will be giving it to you right now. Do you want to buy it? If you will gonna buy it, I will be selling it to you. This orange is 150 pesos. It has one leaves and it can cure different kind of diseases. Different kind of diseases for you. Glaway. Dagko na kay kog eye bags. Grabe adik na kayo ko. Grabe pag-adik-adik na ko sa Manila. Tabangi ko ninyo. Press 1 Indian. Press 2 Korean. Press 3 Ilonggo. Press 4 Pakibato. Press 5 is ano sa ganyan sinultian sa Japanese. Okay? Press 1. This is going to be my language if you have one. If you will be pressing 1. Press 1 for Indian language. Press 2. 안녕하세요. His kana kurkorens ke lamik skatan. Kaneng ones ta kong gigunitan karon. Lamik kayo. Lamik kayo. Sarangheyo. Dagko na kikog iPads. Press 3. Amo gid kanami gid sang orange kang ginggunitan ko gid karon namo sang mga Ilonggo kag Ilongga nga pamangkot sa akon nga nami gid kali sang orange kang ging sining sakon sang mga pinsan ko gali sa mga utod ko subong. Press 4. Grabe, anong kung mga dumi sa bukid kay kaning mao ni mong ginakuha dito nami kay sa katanan kading orange kay tamis kayo kay ginakuha ni sa mga unggoy walay ni sa syudad diri lang ni sa amuan sa guwan sa kining diri lang ni sa amuan sa bukid namo sa Pakibato. Press 5. Regado no tako. Press 3. Press 3 Ilonggo. Amo gid sang mga utod ko subong kag sang nanay ko nga pamangkot sakon nga damo daw sang orin kaging baligya gali barato galing presyo no kanami gid kaon ta nami ang orange kaon ta bla kaon kagid. Press 2 daw ingon dinagpim hani mo so hama pa kung go orange nami kayo. That's orange ko. Kung ko orange na buko leo.
크립스요. 기껏스크래요. 미카요. 사랑해요. 미카요. 깃털나 거래. 마네장 크립스. Press 1. This is probably one of my favorite aside from grapes in India. I am also eating this orange, a very small one, but of course it rich in vitamins, minerals, and antioxidants. Press 2. 안녕하세요. 미카요. 칼타네요 하네요. Kay sarap kas katanan. Kalkikananane. Press 4. Karena makauli mi semua dito kay mo kanta migil. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking panangin. Ngunit dingo ko ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa iyo, ninais kong malaman mo. Press 5. Ang press 5 na to kay kuan kanang Bisaya ngantog Manila. Actually, nagkalisod-lisod talaga ako dito sa Manila dahil napakalisod ng kinabuhi dito sa Manila kasi pag makaadto ka dito, napakadagko ng building dito, makukurat-kuratan ka, malubat-lubatan ka, pagkamata mo, nako, mamatay ka talaga sa kakulba dahil ang mga building napakadagko dito. Pag lumabas ka dito, nako, mga mahal ang pagkaon dito, makuratan ka, ang saging nila, tag 15 ang saging dito. Doon sa atin sa Davao, tag 2 lang yung saging, tag 5 pa yung saging. Pero magpalit, magkaon ka dito, nako. Grabe talaga ang kinabuhi natin dito sa Manila. Pag wala kang pira dito, mamatay ka talaga. Kaya shopping for shipping, free delivery, free Christmas sale. I-shop now. Press 3. Sige, itong 3 ko eh. Ilonggo. Ilonggo, gali. Press 5 lang gali taman ha. Kaya maglisod, gali si Kokoy. Pag press 3 gali kang Ilonggo. Sa damo-damo sang mga amiga, kag mga utod ko subong kang nini. Okay, Marik Gabino, gatan, gali si engineer, engineer. Kuya, gali si engineer Marik, kanta, gali nga, hawd, please ka kanta, gali haw. Amugid. Kakaon sang laswa gali ang mga Ilonggo kag sagulan maglundan sang Margoso nakapaitait ka sang Margoso kag sagulan mo gali sang sang itlog kag batilan mo gali sang itlog kag ang sagulan sa Margoso kag paborito sa mga diabetic ba para matambal gali kaon ta sang sang grapes gamay na grapes Lami kayo. Okay kayo. Natukan ko. Press 6. Ang 6 na to, sibuyas. Bay, kabalo mo, bay. Sultian ta mo, bay, lamig kining grapes, bay. Ako mga chika babes, bay. Kaganahan kayo ni bay, palitan ako grapes, bay, no? Mga tuloy sa kong balay, bay. Ang to sa hotel, bay. Musunod ang sa hotel, bay. Ang mga oni, bay. Kaunom na ko ang amiga, bay. Press 1, 2, 3, 4, 5. Wow! Iba din! Press 7. Si Lubaba! Nitong Robin. Wow! Ito yung masarap to. Ayaw ko na ng mangga eh. Gusto ko orange. Ang sarap nito gunggong. Press 6 si Buyaks. Press 7 si Wangsu. Press 8 si Apyot. Napasalamat ko sa akong mga mama kay lakon lagi pasagdan. Nara ko diri sa Manila pero dagan may pagkaon diri. Muna hindi may magutman. Ginapahinom po ko ni mama o gatas. Mani o gatas. Kay para mutubo po daw ko. Lamig ka sa katanan ng gatas ba? Mana si Bibi Apyot akong pangalan. Kay kanang bata pa man ko, ginaingnan ko nila nga, Apyot pisot! Apyot pisot! Ba't akala mo pisot? Oy! Balag pisot! Basta dili sa Apyot! Wow! Press 6 si Buyaks. Press 7 si Wangsu. Press 8 si Apyot. Press 9 si Lolo Panuhak.
Ay, mga igala, mga igsuon, sa mga kaigsuon na ako nga naminaw karon nagpasalamat ko sa inyong tanan, sa inyong wife-was na pagpasalamat. Kaya kitagaan yun ko niyong orange karon dahil dong, marihog ko palitan ninyo niya, orange ka kung baligya sa inyo. Ngaluwi mo siya ko ka. Preston, si Budoy. Ako, mama, papa, kaom, orange, lami, Budoy. Lami, orange, Budoy, kaon. Yung palit, mama, orange. Ako, Budoy. Nabuang si Budoy. Res 11, Pangulong Duterte. Every time na sabihin ko, ang problema sa SEA Games, ang taong report ng ibig sabihin, GMA, ang problema, kunti lang ang problema, Nabuang ako ko. Para isa sa Manila. Press 11 si Duterte. Press 10 si Budoy. Okay? Sige, si Press 10. Ako, mama. Dili, kaon. Alis ko, Budoy. Press 1, Indian. I just wanted to tell everyone that even though I am here, I just wanted to tell you that I have a lot of plans in my life. I really wanted to have a put up a business. No more 5-6 anymore. No more 5-6 because I don't like it. All of the Indian national are going to different kind of press 3. Mag-get sa mga Ilonggo kag Ilongga ka nami gali ninyo. Press 10. Ako po doy. Press 11. Every time mo sabihin ko, i-stop mo yan, kung galit ako. Press! Asan Press 6! Ay, grabe lagi bay, basta press 6 bay, kasi buyak sa tambay. You better get ready for a big surprise. At tingin sa most of everybody is always on the rise. Puyan, trabahoan. Press 8! Basta press 8 kay mo na'y tingog ni Tinguhan ko ni Bibi Apyot. Kingol si mama sa kuwabang kay ganang kuhan daw mapa. Kay muli na ko sa Davao, wala pa man kay kwarta. Press 2! 안녕하세요. 아마 오빠. 오케이 라면요. 오케이 가요. 가파이나 카코네요. 오케이 트라바오. 원래 카드레스다 봐. 오케이 가요. Maliko na ko karon kay wa pa ko'y liko. Press 4. Kanang makanto ko kanang pinamarano ang kuntingog kay ani ko ano. Ako sa'yo ikaw ay akin. Kana mo sa paningin. Ako sa'yo nag-iisa. Sana ay balikan na. Sa bilalim na puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Kay makalugsong nami pag makauli na ko sa Davao kay kapoy kayong kinabuhi kung nakadiriyan sa kuhan sa kaning sa Manila kay kadang kamay na kayong kwarta diri kung wala kay kaon mabuwang ka diri muna nga ngani kung kinabuhi diri mangawat na lang ko. Press 10 Budoy. Ako, mama, inom gatas Budoy. Press 2. 안녕하세요, 엄마. 엄마. 아이씨, 그럼 kaon pinilit po. Nagkakayo ko, laki kaon karon. Budlat na kay kong mata. Dako na kay kong iPad. Kapoy na kayo. Ikapoy na ko nila, oma, opa, kwa na ko nila, ulit ko sa mong palay. Kay gikaling pura na ko nila, tabangit ko nila, budlat na kay kong mata.
Na. Press 11. Kisa yun? Si Duterte. Ito lang ang masabi ko. Kasi every time masabihin ko, stop mo na yan. Magalit ako. Ang sabi ko, ang SEA Games, hindi sa hindi masana problema tayo. I object every time na ganon ang nangyari kasi may problema tayo. Hindi tayo magwatak-watak. Ang kaisa tayo, ang galit ako, sipain ko kayo. Alas 11 to, si Duterte. Isa pa. Ang 12, kisay 12? Si... Press 9. Nakalimot ako sa press 9. Actually, medyo nahirapan talaga ko sa buhay ko dito. Pero wala tayong magawa. Kasi pag permanente tayo, ma-depress, may problema tayo, ma-stress tayo, madali tayong mamatay. Mahirap pa naman ang buhay ngayon kasi, pag wala kang pira, hindi ka mauli ng Davao, dito tayo sa Manila, mga matay tayo dito kasi napakamahal ng hotel. At saka, every time, wala talaga akong magawa. O shopping for shipping, big Christmas sale. Ayun, inom sa ko gatas eh. Grabe lang boy. Yung problema na sa kuhan bay, press 13, bugoy-bugoy. Abalo mo bay, sultian ta mo bay, dito sa Manila bay, ug di kabal mo diskarte bay, patay ka rin bay, uy, kaguloy kayo. Yung aking adlaw, nakabaktas kong Quezon City bay. Baktas ko bay, itutukan kong dagkan king laki bay, tagag-tag. Bay, huwag kang ka na bay, suntukan tayo, gumuganon sa akin. Grabe lagi bay, kulataon mo na ako bay, kilid ako bay, bago na ko liog. Grabe lagi ako makaingon ko ba yun. Ang pilde mo sa taga-Agdaw or Castilliyog, taga-Boulevard. Kaya kung makaagto, kag Manila, pampalitan na ako na makalaban ako, bay. Ako, bay, sa tinuod lang, bay. Wakay problema ninyo. Kaning uban rin mga pilingon kayo. Murag magkinsa. Gay, pamatsyon. Ay, sus, mang biraho. Buak, laging bagul-bagul. Lagi itong adlaw. Mula taon na ako. Tawag-tawag ko ba? Uy, saan ka? Duol diri. Duol ko. Sorry, problema na to, bay. Ano problema natin, bay? Kasi Tagalog man dito. Ano pala ang problema natin, bay? Parang iba ang tuno ng, ang sinultian mo sa akin. Sabi sa akin ba, mainis ako sa'yo? Kasi, mainis ako sa'yo dahil, iba ang tinanawan mo sa akin. Wala akong problema kung ganun ang tinanawan ko kasi mata ko to. Walang problema. Sinong bagay mo dito? Walang taong pero na ako. Bangag laging bagul-bagul lagi. Gawas laging tinai sa utok. Gawas laging tinai sa utok lagi bay. Pagkulatan ako. Sus, grabe luhod ba. Sorry kayo bay, sorry kayo. Sorry sep. Bumbahan, bunang naon ninyo. Pulatahon lagi na ako bay. Luoy lagi kinabuhi lagi. Luhod ko ba. Patay lagi. Sagpaong babi na ako lata ang naw. Laksi laging bakba lagi. Suko kayo ko ato. Hindi ko ganahan nga daugon ko ba. Kaya seto mo sa ko. Di ko musukol. Sus. Lagot ay buak laging. Grabe. Nagdagan lagi. Saguyod ang tiil. Dagan ba kay. Sus. Grabe lagi. Grabe lagi yung problema lagi ba. Muna mong inom ba. Inom lang. Walay sige. Ginago. Binuuman. Mga ba yung numbag. Bago. Buto lagi likod lagi. Pag ulit sa balik. Kamang-kamang ba. Ilak-ilak lagi. Alsa lagi sa yung tiil lagi. Kikibalian ako. Pag magbalis tiil ba. Nagsaguyod ang tiil. Mara lagi. Karumbuang lagi. Kago kaya ko ganaan na. Kay mura mamugsikin sa. Kung nangilabot din niyo. Binuangan ko. Nganaon ko. Banatan. Binukulata lagi. Sus. Ingon lagi ko lagi usahay lagi. Kung di na ko maluluyon ba. Dagan ikin nga matay ko ba yun. Pambirahan ako ba. Grabe lagi. Sus. Luoy lagi sa katanan lagi. Hilak gusto kong tubangan. Good.
Tama na bay, luik kay ko bay. Ay, luy na, bago. Saban? Ay, kung kuha na hap. Setin sa tuon is kuha, kung sukol ninyo. Bagong dito ng gilid bay, lugsot lagi mata lagi. Grabe lagi kayo. Grabe kayo bay ba? Ayaw, mau nang ikaw, ayaw sige, binuang ako kay lugsot gunang mata niyo, kulatahan na kayo, kauli isang balay, musaguyod yun ang kinabuhi niyo ba? Orang mo tag naunsa na, kamo, unsa may gusto ninyo, kilatahay ra ninyo. Mura mo mga kuon ra. Ako sunod, kung inyo kung anaon, tarong ako ninyo. Kay kung inaon ko ninyo, siyempre, sukol yun ko. Kulitogon ko ng buga ninyo. Nani sulod uy, katoy ka bay. Lae mag-inom na rin bay sulod. Sa buang ka. Niinom na bay sulod, no sa rin eh. Tangaabog na ako mag-inom kag kap na way sulod uy. Siyempre na rin sulod, na gatas na way. Inom ko gatas, chiripir, no sa rin ka. Taka, giyawit ang bakba ni mo. Sa mga problema ninyo da, ikaw pare ko'y, siya man, padingot ko ba, kay inom ko gatas ba eh. Shout out sa inyo. Atay, mga seryoso kayo, kinabuhi ninyo ba, mga lang, dali at mga matay, kay seryoso kayo mga tao sa Pinas, no? Anong gamay, kaya problema ba yun, no? Padakon dahil yun. Isgutanan na ng mga SEA Games. Maragyo, dahil kaambag sa SEA Games, no? Masigig, nagkakig mga problema sa kinabuhi. Nanabang pa mo na, ang limpyo mo mong kalsada. Mura mo mga taitong ko, eh. Mura mo mga nangabuang, naman sa mo. Kumusta mo na ba? Okay na mo? Tayo may gusto. Pinamarilog. Kung kami magkauli sa Mumbalay, sa Marilog, kay gusto ko kay ko dito, kay sa diri magpuyo ko sa Manila, kay kapi kay sa katanan. Kapi kay diri mga kapuyo, diri sa kung wala kay kwarta diri, sayo ka mga maday, kay mahal kay mga pagkaon, kung masagay ka diri, kay mahal kay tag 20 ang ilang sagyanan diri. Manawagan ko sa mga nananaw sa video nga tabangin ko ninyo. Kaya hindi na ko kagawa sa hotel kaya wak may ikabayad. Nga ba? Orange. Kinabuhi. Abalo mo. Di sa Manila ba? Kung kabalo lang sa skarte. Okay, problema. Mura. Pero mamag mga buang. Kung saan mo tao mo yun, sa may problema tao ninyo. Dagan kay mga issue ba. Kung manarbaho tagtarong. Ay kung manarbaho mo tarong ba, dagan kay grasya mo abot ninyo. Sama mo mura mo mga taytok siguro mo. Buang siguro tahanin ka na buhi ani ba yun. Ina din ni muwa tang ka grandabog dugay-dugay na niya. Abot ka din Manila ba niya wakay kaon perminti grabe lang murag kay susakang pas mo ba mo nga buang ko. Video lang tani kung kinsa may nagtan-aw ra nga ni kaluoy na malumong kasing-kasing nabangi ko ninyo di kay nako sa Manila di ko kagawas diri na-trap ko. I just wanted to tell everyone that it's very difficult to really work hard here in Manila because the prices and the salaries are very low. Sige. Pagbigyan ta mo, pag ano mo kois, pag post mo, unsay gusto niyo ipabuhat sa kuha. Anything, Hi Carlo Dolier, my admin, thank you so much. Everything, katong nasa press 1 to 12. Press 1, Indian. Press 2, Korean. Press 3 is Ilonggo. Press 4, Pakibato. Press 5, mano kung Ilonggo? Sito press 5 ganyan. Japanese. Press 6, Buyaks. Press 7, Apyot.
Press 8, Lolo Chongo. Press 9, Budoy. Press 10. Sino man niya? Budoy mo press 10 na to, no? Press 11, kay Kuan, si Digong. Press 11. Okay? Nene. Every time nasabihin ko, wala ang problema talaga. Itong si Lene, bigyan ko ng pagkataong si Lene na mag-ano sa drug war. Nene, wala ang problema sa kanya. Bigyan ko siya ng pagkataon para tulungan tayo dito sa sa problema ng Pilipinas. Press 5. Press 5 dito si Manny. Every time, wala akong masabi dahil marami kong problema na pinagdaanan. Kanatanan. Kabusit ba ang kanatanan? Apyot. Ay, ako si Bibi Apyot at nagpasalamat ako sa mga bata na nakikinig sa programa at sa pera o bayong. Irambol. Kamangtas na ning naging ikarambol, oy. Isa pa. Oy, Mike Enriquez. Naku po, narito ng mga nagbabagang balita sa oras na ito. Kagimbal-gimbal at kalunos-lunos ang mga sumunod na pangyayari nang nakitang nakahandusay ang katawan ng isang lalaki. Duguan ang kanyang katawan at nakahandusay ito sa fifth floor. Press 11, Duterte. Nene. Every time na sabihin ko, i-stop mo na yan. Isabi ko, i-stop. I hate drugs. Every time galit ako sa inyo kung lagi kayong sabi sa akin, ipad ko sila ini. Taka ko sila ini. Hindi ang ginawa ang trabaho niya. Budoy. Budoy. Grabe no. Ako, mama, papat ko. Ako, Budoy. All of the above. Press tanan. Grabe naman. Wow, ibang klase. Lahat ni pre-press ha. Gunggong. Wala kong masabi sa itong mga isyong na itong namin na karoon. Ay nagpasalamat ko sa inyo tangan kay wajug mo hulang yung 10 taon mo na gano'n. Pagsagasya ko ang pagkatiguang. Gago. Maluoy mo, tabangi ko na niya. Agausa ko niya nire. Hanewa siyo. Ay. Kapoy na kayo ko. Budlat na kayo kong mata, umao pa. Sarayo. Gas, abil gas. Sino? Ano? Ang sumunod na pangyayari. Pagkatutukan sa scene of the crime. Operatives. Soko ng katas. Katas sa soko. Wow! Pag sinabi ko, stop, stop. Press 1. This is going to be my dialect if you will be pressing the 1 because I am an Indian. As I'm from Korea, I can also speak in Indian language. I have a lot of friends and they're talking to me like this and they are going to go out the different kind of the world. Mag-get sa mga ilonggo, kagilongga ka, kanamay kalangga-langga, kagit ka mo, kautoy-utoy ka kadlaw sa akon, kanami, get, mag-get, thank you, gali ka, GC, Maravillas, Buteros, shout out ka sa Team Macau Imperialty, kag mga taga-SM Lanang, gali, thank you, gali sa inyo, damo nga salamat, gid sa mga friendship, gali, always, kapaminaw sa programa, ta. Nang anong sige magkakatawa ko is kinabuang nako. Kisa pa. Akala ko ikaw Ken.
totoo sa aking panangan. Ngunit nang ika'y akapan, naglalahot sa dalam. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga kahilingan ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama kong may kapal, ngunit ako pala'y maging sanghangal, naghahangal isang katulad mo. Ilocano? Hindi ko hanggang Ilocano. Fernando po. Walang kaibigan. Walang kamag-kamag-angat. Mahal kong Maynila. Shout out Johnny Vitacora, combination ni Digong in Korean accent. Uy, Ruena, lisod kayo na, uy. Damo nga salamat gid kay Rachel Casar. Langga gali sa akon. Thank you, gali. Thank you, gali. Sharon. Sharon! Wow! Iba din! Yorme Isko Moreno daw koy. Sa totoo lang... Listen, praktisan sana ako. Resume. Ayun. Ako'y sa'yo, ikaw ay yakin. Tanda mo sa paningin. Ako sa'yo ay nag-iisa. Sana ay balikan na sa ilalim ng puting ilaw. Thank you, guys. Thank you for watching sa kong buang-buang. Anata ko sa kay gragang yung problema sa kalibutan ko. Sa seryoso kaya tarin niyo. Sayot na mga matay. Kaya nagkakaibong problema. Sige na mo problema. Mora po magmakuan. Mora po nangabuang. Thank you, guys. Subscribe nyo po ako sa aking DJ Kokoy Martin, Kokoy Kokolokoy Vlog, mga pamilya. At syempre, DJ Kokoy Martin sa Twitter, Instagram, and sa Kumu app. At abangan nyo po ako every 8 PM sa Pera o Bayong! Every 8 PM. Maraming salamat, mga pamilya. Thank you for watching!